Magandang umaga po mga kapatid. Ngayon po ay ituturo ko naman kung paano po ang tamang pag-aalaga ng 45 days na mga manok. So dito po i-prepare po natin ngayon yung ating brooding cage para sa mga sisiw. Kaya panoorin natin ang ating preparation. Tara po mga kapatid. Ang una po natin gagawin ay i-disinfect po natin yung kulungan o yung ating brooder cage. So, sprayan lang po natin. Ang gamit ko lang po ay Sunrox lang. Yan, pati po yung loob. At matapos po natin i-disinfect po yung ating brooder cage, ngayon po ay ilalagay natin itong yung kusot po. So pupunuin po natin yung brooder cage ng kusot. Ayan, marami po yan, isang sako po yan. Yung ilalagay po natin sa loob ng cage, at least mga 2 inches po ang kapal. Ang purpose po nito ay para hindi po lamigin yung paa ng mga sisiw. Kaya hindi po sila lamigin at hindi mamatay. Tara, set up ko lang po sandali. Lagyan po muna natin ng sapin bago ilagay yung kusot. Siyempre, para hindi lumusot do sa screen. And after po natin ma-disinfect yung ating cage at lalagyan ng sapin, lalagyan na po natin to ng kusot. Kailangan po 2 inches po ang kapal ng ilalagay nating kusot. Puno po yan hanggang dun. And after po natin lagyan to ng kusot, i-sprayan po natin ulit para ma-disinfect naman po yung kusot. Ngayon po, nung malagyan na po natin to ng kusot at na-disinfect na po natin yung area, kailangan na po natin buksan ang ilaw. Ayan. Kung mapapansin nyo po, yung ating brooding cage ay balot na balot ng mga plastic. Dahil po ang mga sisiw ay kailangan ng at least 38 degrees centigrade ang loob ng kanilang kulungan o ng kanilang brooding area, at ang kanilang body temperature ay aabot po ng 40 to 41 degrees centigrade ang init, para silang ganun, parang nilalagnat. Pero normal lang po sa mga sisiw po yung mga kapatid. Tatagal po itong ating brooding area sa ganitong kanilang kalagayan sa loob po ng 2 linggo. Depende po yan, pagka sobrang init, unti-unti po nating bubuksan yung ating brooding cage. Papakita po natin yan sa loob ng mga ilang araw. Subaybayan nyo po itong ating video. So bakit ko po nilagyan na kaagad ng ilaw, wala pa yung sisiw? Ang purpose po nito ay para makondisyon na po yung area. Dahil bukas pa po ng umaga, makukuha po yung aking mga broiler. Kaya hintayin po natin, i-update ko po kayo everyday para po sa ating pagsubaybay sa paglaki ng mga sisiw po natin. So, yan po muna ang pag-prepare ng ating brooding cage. Yan, sa mga may katanungan po, mag-leave lang po kayo ng comment down below at sasagutin po natin yan isa-isa sa abot po nating makakaya sa awat tulong po ng Panginoon. So hanggang dito po muna mga kapatid. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.